Magiging sistematiko, marikas asin organisado ang proseso kan konsultasyon sa doktor asin datos na makukuha sa kada pasyente. Ini ang piglalaomang resulta kan healthcare digitalization na ang pilot testing ginibo sa Super Health Center Canaga sa Barangay Concepcion, Pequeña. May report si Joel Sulina. At nagamunyan. Diretso na sa health network system ang mga datos o mga impormasyong dapit sa basic diagnostic and online basic laboratory results kang sarong pasyenteng nagenyo. Ini sa paagiman kang modernong DigiHealth Automated Telehealth Machine. Sinabi ni Dr. Jeanette Ruin, gamit ang nasambitan ng modernong teknolohiya para sa screening kang piling basic laboratory services. Naagihan kang mga pasyente nga ring maging mas marikas, pasil asin high-tech ang pagpapacheck up na primera besa sa Ciudad Dignaga. Marami tayong process na makakat yung need na mag-manual typing. For example, kasi siya, so pag yung patient na detect natin sa registration na YACAP member or non-YACAP member, pero iba kasi si process. Pero kung YACAP member siya, diretso siya dito sa machine, tapos meron yung mag-BBP na dyan, magtitake ng heart rate, merong basic lab, may glucose, may yung RBS ba? May magtitake na ng RBS, may magtitake na ng hemoglobin, tapos kung ma-equip siya with x-ray, actually may portable x-ray na rin siyang nakalink. Ang kagandahan doon, yung patient ang involved dun sa machine, i-guide lang tayo ng midwife o ng nurses natin. Tapos yung data, diretso sa system. Meron na siyang clinical management system na diretso yung information na yon sa system para pag dating sa doktor, kita niya na agad ang result. Parang one-stop shop siya ng nag-BP, nag-vital signs at saka nag-laboratory na for us. Tapos pagdating sa doktor, babasahin na lang. Sinabi pa ni Dr. Ruin na magagamit ang nasambit na DigiHealth ATM sa mga nakatalaang health caravan sa mga barangays kang Naga. Kunwari, meron tayong caravan sa Pequeña, sa mga barangay or sa Grande or sa Del Rosario, tangay natin si machine, isi-set up natin doon, makakatulong na siya sa diagnostic. So maano na natin siya, nagko-consult ka na, meron ka ng initial, ang doktor may initial na blood test, may initial na hemoglobin, may ECG pa nga yun. Kaka-ECG siya on the spot. Pwede siyang sabihan ng doktor, sige ECG mo nga yan kasi chest pain. Parang ganon. Tapos automatic, makikita ni doc, ganito pala, mataas pala ang ganito mo. Ganyan. So ngayon, confirmatory kasi lagi ang mga labs natin, confirmatory yan ay screening. So sa initial screening, sasabihin sa'yo, may diferensya tong konti, meron tong ganito. Tapos, saka na lang yan mag-order si doc kung kailangan niya ng confirmation. Kasi kunwari, diabetic na talaga, mataas ang sugar, di mo control lang sugar mo. Kailangan mag-FBS ka na o mag-HbA1c ka. Ganon. Confirmatory na siya sa talagang laboratory. Sarong Memorandum of Agreement ang pinagselyuhan kan July 28 aldaw ng Martes sa pagultanan kan DigiHealth Specialist Incorporated sa pamamayo kan CEO na si Miss Joyce Sakaw asin chairman kayni na si Roberto Obet Pangandaman kay base Alcalde Leni Robredo kang gobyerno lokal kan Ciudad Dignaga asin si City Health Officer Dr. Ronaldo Amoranto. Donasyon ini kang nasambit na kumpanya sa gobyerno lokal, partikular sa Super Health Center na yung pilot primary healthcare facility na magamit kay ni. Ngayon po, donation siya. Donation ng DigiHealth. So, kasama nito yung system, yung clinical management system. Iyon, itatry din natin kung pwedeng sagot ito sa digital problem natin sa health. Kasi interoperable ang problema natin sa health. Ibig sabihin, yung data natin dito, yung system natin dito, dapat ma-adapt sa ibang mga facility para maging network tayo. So, ito yung step 1. So, if this works, so i-adapt natin si system sa ibang mga facilities para iisa na yung mag-house ng information natin, magkaroon tayo ng interoperability which is a requirement of universal healthcare. So after kasi mag-link-link lahat ng primary care facility, aayusin mo natin yung referral system natin from the barangay to the city health offices, from city health offices to our level 1 or Apex Hospital. Pag-abot sa data privacy as in security ka mga datos kan lambang nagenyo gamit ang nasambit na machine, iguay din in security feature
nga ring maprotehiran ang mga nakalap na datos kay ni. Secure siya kasi ang may access lang talaga, kunwari, may login lagi eh. So, may safeguard siya na bawat part nung process, yung particular person lang ang nakaka-login. Tapos yung information, kunwari, yung result ng mga labs, ang makaka-access lang si patient kasi maglalagay siya ng phone number niya at saka email address niya, isi-send sa kanya din yung result eh. Automatic. Tapos yung information na yun, si doc lang din makakabukas. Kasi siya ang magre-review. Nagsalang naman sa training sa pag-operate kang nasambit na modernong machine ang mga staff kang City Super Health Center. Ang pilot implementation madurar sundong Disyembre 31 ngunyan na taon. Aminado si Dr. Ruina na bentahe ang pagkakaigwa ng PhilHealth Yakap nga ring ang pagtaong serbisyo medikal sa mga pasyente sagot na kang nasambitan ng programa. Digdima, makakakuha ang mga private healthcare facility kang naga ning kinakaipuhang pundo nga rin makapagpadagos na makapag-adapt asin upgrades ning mas modernong teknolohiya para mas mahiwas asin accessible na serbisyong pansaludo. Yun yung kagandahan actually ng may PhilHealth Yakap tayo. Kasi we have the opportunity to, dahil may fund yon, so to look for better things na mai-adapt natin sa city because of that fund, yung nakukuha natin sa Yakap. So siguro this is one of those investments na pwedeng i-explore ni Mayor or other things. Pero this one is promising. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. At Nagangunyan. Ika ako, kita ang Naga. Ang tabayan ng iba pang impormasyong may kinaaraman sa lambang na genyo. Ang Nagangunyan. Sa ngaran kan sa kuyang pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mustar Santos. Diyos mabalos.